ama ng magwad siblings nagsalita na. Inamin nito na si Janice Sebyal ang dahilan ng pagkawala ng dalawa ng kanyang anak. Unti-unti na ngang nakakamit ang pamilya Magwad ang ustisya para sa magkapatid na si at at Boyboy Magwad nang umamin si Janice sa pagpatay sa mga biktima. Ayon sa panayam ng Newsline Mindanao sa ama ng biktima na si Cruz Maguad, sinasabi nitong selos at inggit ang dahilan kung bakit pinatay ni Janice ang kanyang mga anak. Gusto raw kunin ni Janice ang pwesto ng kanyang anak na si Gwen. Isang working student si Janice at ang mismong isa sa kanyang biktima na si Gwen ang nag-udyok sa kanyang mga magulang na patirahin ito sa kanilang bahay. Parang tunay na magkapatid na ang turingan nila sa isa't isa. Narito ang pahayag ni Cruz Maguad. According sa narinig namin na confession niya, is nagsiselos daw talaga siya kay Gwen. Naiinggit siya kay Gwen. So kaya nga galit na galit siya kay Gwen dahil gusto niyang kunin talaga ang place ni Gwen. Kasi narinig ko yun ang personalidad niya kapag galit siya sa isang tao talagang kunin niya. December 10 alas 2 ng hapon, naganap ang nasabing krimen naging isa sa person of interest at material witness si Janice dahil siya ang kasama ng mga biktima at ang tanging nakaligtas. Bago nga mag-post sa kanyang Facebook, nagpadala muna siya ng mensahe sa GC ng pamilya na pinasok umano ang bahay nila ng di kilalang tao. Matapos nga nito ay nagpost si Janice sa kanyang Facebook alas 3 ng hapon para humingi umano ng tulong. Mas kahinahinala si Janice nang magpalit ito ng pangalan sa Facebook kasalukuyang nasa kustudiya ng Social Welfare and Development Office si M. dahil ito nga ay medor de edad pa lang. Patuloy pa rin hinahanap ng mga pulis ang isa pang kasamahan nito na kung saan ayon na rin sa mga netizens na sana ay imbistigahan din ang nasabing boyfriend dahil malaki umano ang tsansa na baka isa rin daw ng mga hinahanap ng batas. At narito naman ang komento ng ilang netizens dapat mahal niya dahil itinuring ka na ng miyembro ng pamilya. Nakakaawa ng sobra ang mga magulang na ginawa nila ng lahat sa mga anak at ikaw na itinuring ka ng kadugo tapos yun ang ginawa mo sa anak na nagpaaral sa'yo. Anong klase kang babae? Anong klase kang pagkatao? Sa ingit kaya ka pumatay ng tao? Hindi maganda ang pagturo ng magulang mo sa'yo. Hindi maganda ang pagpapalaki sa'yo. Hindi ka tinuturoan ng tamang asal ng nagluwal sa'yo. Hindi ka kontento sa kung anong meron ka. Ang sakit-sakit ang ginawa mo sa pamilya na tinuring kanila na kadugo. Sana naman human rights. Huwag nakatigan ang kriminal kahit minor de edad pa. Kasi lumalaki ang ulo ng mga yan. Okay lang kasi minor sila. Paano naman yung mga pinatay na minor din, di ba? Wala na. Hindi na may babalik ang buhay. Kaya nasaan ang human rights. Maging mas kampi sa tama. Hindi ko sinasabi na mali sila. Pag alam na mali, parusahan na agad. Wala nang litis-litis pa pag na ebidensya. Parusahan na agad. Kitang-kita ko yung mga pictures ng mga biktima. Di ko maatim tingnan dahil napaka-brutal na nangyari sa kanila. Indeed, don't judge the book by its cover. Malaanghel nga itsura pero demonyo pala. Nakakatakot ng magtiwala.